Uy, ano, heart finger na lang, uy. May pag-heart niya, anak. Kaya hindi pa lang dito, overnight daw scuba diving. Wala na dito kasultan sa mga mama. Isa ka masugutan ng mama, oy. Hello guys, ako na sa dayon nag-inasarang G makabakang Bisayang Bakay og for today's vlog. Mo-attempt tag-dive or na nagtago sa vlog. Kaya din ako si Stephen. First time ka sa akong vlog, no? Oh. Sana all first time. First time sa niya mo dive. Pa-dive ka ba? So actually namin diri sa Mar Beach Resort sa Marigondon. Ang nasa Google Map mo makita kay Supreme Dive. So nasa live promo ron nga 1,000 pesos nga try dive. Okay na, matry niyo dive. So kaming tanan first ay actually nakatry din ako once pero first timer mga beginners ko no hay. Leisure ang ilahang guide kay 1:2 ang ilang guide. So carry ra. For this vlog atong experience ang scuba diving sa Mactan. This is actually a beginner's version para lang maka-experience. Og mo sa namong first activity together after sa lockdown. Kung bago ka diri, palig subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! Char ma, ang China is 3.464 kilometers. Parang makita. Pila man nga meters ang guwan? 1 cm to my heart. 1 meter to your heart. Ay! Mas maganda yung kita din kayo. Ako lang, nakakahiya Okay naman. Na-conscious tuloy ako. So, welcome to your try scuba diving. So, we call it like the intro dive. And of course, nasa gamay nga mga orientation plus guidelines and tips for the first time divers. O apil na ang pag-sign ng waivers. Okay, for our first item, meron tayong shades. Ang shades na to ay para din sa mga hindi masyadong matataas ang ilong. Tapos sa likod, meron siyang brand, ayan, Louis Vuitton. Yung shades na to, para din siyang mask, kaya 2-in-1 na siya. Face mask na, shield pa. Kaya bili na kayo guys, maganda to siya, nakaka-pretty. Ayan o, pitig-pitig ako dyan. Next item is toothbrush namin. Yung toothbrush namin, meron na po siyang agad-agad tubig na bumubuga. Tapos meron na din siya sariling toothpaste. Yung bristles na sobrang kapal na kahit yung ano mo, kahit yung ngipin mo tanggal talaga. Kaya dito try ko siya ngayon. Ayan, ayan. So ito, 50% discount na siya. Ayan. Kung makikita mo, ayan, 50% discount na siya kasi slightly used na. Kaya guys, don't forget to like our page para umangat po kami na umangat. Pag nag-dislike po, mamalasin po yung love life niya. Kaya ayan. Dali ram na isang. Ang pinaka-confirm ni Tipen kay sige mo lang oy. Kaya na oy. Bit-biton. Sila ni Tipen dahil may body. Ay. Love your body, be at Tipen. Di na mo mag-ilis dahil? Ilis ng short. Okay. Ako mag-ilis kong 2-piece. Okay na? Let's po kay si Lord. Ito ko nagikunin mo ano. Okay, salig sa akong figure. Sus, ito ka, pagkapalahubog. Nagplano maganda siya unsa imno niya. Lagi, problema na lang siya ba? Unsay lam. Ala, Barbs, na isudyo. Ay sodjo. Nagdala sa. Unsa to yung drinks kami. Avino. Anak ko ba, pagdag Avino. Kaya patalawa to Georgia. Ito Avino nga, ang number 1 content na ay sa profile alcohol. May joke. Muna, yun yan. Hindi kita magka-COVID. Naim na nun silang, ba? Sila ba? Gala si Tipen ba? Nasa im na nun nga, Avino. Kuhan siya, product siya sa, kuhan di ba? API? Product siya sa API. Number 1 content sa ingredients kay isopropyl alcohol. So, COVID left the group. Sayang lang, wala gadala si Tipen. So mo na dira daw ang ilahang kana siyang
na flat ka platform kana siya diha mag-start ang dive balik nadira ang equipment sad mo ni lang sure pwede ra ka maligo diri kani taob ni kan tubig diri pwede ra sa to ka mag-snorkeling diha dapita sa ilang side. Seller mo yarn? So ready na mong outfit? Naka-outfit na? Siya na lang wala pa. Kay Slim magud kay siya good. Bisod pangitanog mga figure ng Slim. Di ko sure no kung mga ihas ba may camera or naihas or naihas na yung sa Polaroid ni Ana. Wala lang. Lo. Hala. Ata ka sa na din yung kapitche. Asa daw ko. Ano? Ano ko siya? Aris Bobo. Ano ko yung takot body Naguan kita guys. 1, 2, 3. Uy, ano, heart finger na lang, uy. Ay, pag-heart niya, ano? 1, 2, 3. Kalimut ko. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can see me. Once again, look forward di mo makita. Secret? Ano, unsa ko na isda nga na ikwiliw? Polar fish. Huh? Polar fish daw. Okay, bye. Okay, bye. So na namin din si tawagan ninyo ani boss deck station. Basta namin din sa ilang docks for lang. Unsa gi-look forward di mo makita ba? Kita na ako si Dory. Brokeback Mountain. Wala, tawa na gina ko yung kay boss. Panaw di ka na. Alay! Ano siya, Brokeback Mountain? So, oh my God, Barbs. Siya kay Barbs. Mangyari po lamang na isuot ang sinturong pangkaligtasan. Metro Cares. Ang pinaka-concerning guys, Stephen, sige, look forward niyo mo makita aside sa coral reefs. Kayawan siya kay. Basta hindi na siya kita siyang mama. Mabay siya something overnight, sa una lang. Nila kita mag-overnight pen, 1 hour na pa sila. Ang iya mo kung ipanang dito, overnight daw sa scuba diving. Mo na dito kasubtan sa mama. Isa ko sugutan lang ang mama, oy. By the way, disinfect nila after ginasa i-use. Kasi lang fresh water o Lysol. Feel pa lang kong Lysol. So, din sa advisable nga magpunta na ng sunblock sa naong kung slide daw yung mask. So, masuk lang siya. Kasi ko na ibaw ang gawin. Bayan ako na siya ba? Dapat siya mataga. Yung hinguson ba yung magsawa? Dapat siya mataga ko yung inhale mo vacuum na may mong sound pa. So, perfect pitch siya, saan siya mataga. Laban? Okay.
Sa success, no? Success. Walang bitin siya. So second time din ako ratio. Kumusta na? Ha? Bitin! Lagi na bitin, no? Sabi kita ko na paisuro yun na. Ako may pinakadugay ni Tuksaw kay nagpanik ako nila. Malumos ko sa oxygen. Malumos ko sa bubbles. Kesa na mo ba yun? Ay, pero nagkata yung kamon. Karatan ko ano ito. Muna pinakakuan ka na mo kung pinaka siyempre conservative type. Face? Kumusta, Tep? So we're done finally. So kada mo package na siya actually nagkabil may sa ilang anli samgyup. Ito siya anli samgyup. So amo sa to siya yung kaunon. Nagratol si Stephen ba? Feel na ko sekreto na siya gari dili kita ka promo pa man. Sekreto siya ba tong nga to para maanad ko eh. Sunod kuan. After sa dive, kaon sa taog, samgyup. Pagkagilami combination, no? True. So, basically, mora to siya mong adlaw. Share lang namo. Na-coloran na mo ang drawing. Na-coloran na ang drawing at tapok. Kaya for me, wala magod sa tapok. Kaya ganyan. Worst, good kani sila tanan. Yung manung nga, very wrong. Pero mora to siya guys. Thank you so much for watching. Bye! Menglanelya.